welcome to my channel! Today ay may tuturo ako sa inyo na app na pwede nyong gamitin sa pag-i-edit ng thumbnail. Ang app na ito ay pwede rin na offline, magagamit ito sa Apple device or the Android device. Itong app na gagamitin ko na pang-edit ng aking mga thumbnail ay ang Picsart. So, ang Picsart guys, marami siyang mga feature na magandang gamitin para sa pag-edit ng inyong mga thumbnail. So, sa mga hindi pa alam kung ano yung thumbnail, ang thumbnail ay yung picture na makikita nyo sa video bago nyo yun i-play. Or, should I say, profile pic na isang video. Yung ganon. Basta yung picture na naka-display before you play a video. Yun yung thumbnail. So, ngayon, tuturuan ko na kayo kung paano yun i-edit. Yung mga basic lamang, pero makakatulong sa inyo para malaman ang simple editing ng isang thumbnail. So, if you are interested na malaman kung paano i-edit ang thumbnail, just keep on watching. So guys, pag nag-i-edit kayo, punta lang kayo sa app na Picsart. And click lang natin tong naka plus na sign. Tapos, you can choose the background you want, kung anong color nyo na gusto nyo. So, ako yung pipiliin ko itong color. Ayan. So, next, pupunta kayo sa tools. Tapos, click nyo yung crop. Then, click nyo yung 16:9 kasi yan yung size ng YouTube. Ayan. After that, click nyo yung check sa taas. Tapos, you can now add photo para sa mapili nyo background. So, yung gusto kong photo ito. Then, add. After that, you can cut out that para mawala yung background nyo. Ayan, click nyo yung person. Ganyan. So, after nyo i-click, as you can see, hindi perfect yung pagka-trace ng ano. Kaya, i-restore natin yung ibang part na hindi pa nakulayan ng red. Restore nyo lang ng ganyan. So, kung may lagpas-lagpas guys, pwede nyo ding i-edit ng erase. Pwede nyo siyang i-erase guys. So, papunta dito, restore yung ibang part na hindi nakulayan. Ayan. Dito sa part na to, as you can see, may mga lagpas, kaya pwede nyo siyang i-erase. Erase that part. You can erase that. After that, pag sa tingin nyo is okay na, you can click the save above. Ayan na. Tapos, pwede nyo siyang lagyan ng shadow kung gusto nyo. Pwede ring wala. So, you can put a border. Kung gusto nyo ng black or white na border, you can do anything like that. Ayan. So, gusto kong ilagay siya dito sa gilid. Kaya, dyan ka muna. Stay still. Tapos, after that, lalagyan ko na siya ng text. Click nyo yung text. You can write anything you want. Yung gusto ko para sa thumbnail sa video na to is tong how to edit thumbnail using Picsart. Tapos, you can choose whatever font you want. Gusto ko yung simple lang para mas madaling mabasa. Tapos, gusto ko yung color. You can choose a color you want. Ito yung gusto kong kulay. Yan. Then, para mas ma-enhance yung kulay niya, lagyan natin ng stroke or border niya. Yan, yung gusto ko, black. Ganyan. Then, you can drag para ma-enlarge. So, pwede nyo din siyang lakihan. You can drag like this. Yan, para mas kita yung thumbnail nyo. After that, you can add another photo. Click nyo yung add photo. Tapos, gusto kong lagyan ng logo ng Picsart. Ayan, change the color.
So, ayan na guys, yung tapos na natin nagawa ng thumbnail. Pero you can use naman yung ibang mga feature dito. Kung ano yung gusto nyo, you can choose anything. Pero ito yung napili ko, ayan. Then you can save. Click this button above. So, ayun lang guys, ang mga pwede kong ituro sa inyo kung paano gamitin yung Picsart. I hope you learned something, and if you like this video, please like and subscribe, and I will see you on my next video. Bye!